Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, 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 bunalikol. Maana amin mo na inyunan, maamin nyo ang una munan en alamoong amuluan. Men ni ay minuto makalima na oras ng alaot nyo ng ami. Anak mo, ayo ay naiinyoy pa rin ninyo na mong lamang entya. Anong title ng programa mo? Entya mo, entya. Ayos na yan. Ano ang title ng programa mo? Among naman na nawan ninyo, entya. Aray! Bakit na naman tang? Ay, piste ka, baka may magalit sa atin. Paano ba naman magagalit eh? Alay, soy, ate lang naman silang ina-entertain ay. Ay, ano bang problema doon? Ang oras mo natin, mga kabisyo! Pareho din kahapon, walang pinagkaiba. Siyempre, kasama pa rin po ang inyong kapitan. Kapitan ng programang EDSA! At siyempre, ako po si Diego Bandido! hindi nawawala ang malupit at pinakamatalino nating advisor na si Henyo! 27 minutes after 8 o'clock and we are broadcasting live across the city by the bay. This is the one and only Metro's number 1. 90.7 Love Radio. Huling hirit na po. Huling pagaspas. Huling hampas ng ating programa at ikaw manong driver. Maraming salamat sa iyo. Dahil sa'yo! Numero 1 ang Love Radio. Dahil sa'yo! Marami ang nakikinig sa Love Radio. Dahil sa'yo, bata! Number 1 ang Love Radio. Seryoso, manong driver, sobrang maraming salamat talaga. Sa lahat po ng mga kabisyo natin mga driver, we do really appreciate sa inyong pong pagsuporta, pakikinig. Kaya ang promise ko po sa programang ito, hihigupin ko ang inyong enerhiya! Sobra ito mga insan. Grabe na! Sobra! Lagyan na natin ng maraming sibuyas yan! Oy, eto pag-usapan po natin mga kabisyo. Ang tanong ko sa'yo, hanggang saan ba ang kaya mong gawin sa social media para ka lang sumikat? Oh no! Ano ba ang kaya mong gawin na extreme para sumikat ka lang sa social media? Tanong, sagot! Kaya mo bang gumawa ng tosino gamit ang ingredients yung kamay mo? Aragoy! Maluoy ka. Wag naman sa ganon. Wag na sana tayong humantong sa mga ganyan. Kagaya nito, meron na naman akong dumaan kasi sa timeline ko. Meron na naman ako nakita. Ewan ko, pero buti na lang talaga, promise. Hindi dito sa Pilipinas. Parang ibang bansa to eh. Pagkaganda pa namang babae sana. Alam mo kung anong ginagawa niya, Manong? Kumakain ng hilaw na langka tapos sinasawsaw sa tinapa or sardinas. Yung hilaw na langka, yung may balat pa ha. So ginangat-ngat niya, so lumalabas pa din yung dagta. Paluoy ka. Ang tawag pa na drasamon, tagok. Piste. Para sumikat lang, ubrahon mo ginaba o maluoy ka. Anong nangyayari sa mundo ngayon?
Eto, hindi na natin ito patatanggalin. Logican na ba natin to, Tang? Sige, logican mo na yan. Logican na yan. Eto na. Boards, logican na natin to ang isyong ito. Bakit nga ba may mga taong gumagawa ng ganyan, ano? Ang leksyon siguro na makukuha natin dyan is, first thing, bakit nga ba may tao na gumagawa nito sa social media? Ano nga ba ang hinahabol nila? Are they chasing happiness or joy? Nalito ka, ano? Happiness or joy? Parang pareho lang din naman. Pero may pagkakaiba po yan. Happiness and joy are two different things. Happiness, tandaan mo to, manong kaibigan, boards. Happiness can be achieved externally. Ibig sabihin, ito yung mga bagay-bagay na nagpapasaya sa atin. Yung happiness is nakukuha natin sa mga material na bagay, through experience. So again, happiness na-achieve o nakukuha natin externally. Sa labas po siya. Pero yung joy na sinasabi o tinatawag, nakukuha po siya sa internally, sa kaloob-looban po natin. Ayan. Kaya ang pagiging sikat sa social media, yes, it will give you happiness. Kikita ka ng malaki, may pera ka. But happiness fades away. Kaya marami tayong naririnig ng mga media influencer na yumaman na pero walang peace of mind. Nabu-burnout sila. Dahil ang naging direction ng buhay nila, they keep on chasing sa happiness, never nilang nahanap yung joy sa buhay nila. Yun ang naging problema nila. Kaya maraming mga influencers, mapa-international, biglang nagsha-shutdown na lang, biglang lumayo bigla sa magulong at toxic na buhay ng social media because of this. Dahil nakakaramdam sila ng emptiness sa buhay nila. Napapaisip sila na bakit parang may kulang. Marami naman akong pera, marami naman akong kaibigan, okay naman ang relationship ko sa asawa ko, sa pamilya, sa anak ko, napuprovide ko naman lahat-lahat. Pero bakit may kulang? There is something wrong! Dahil walang joy sa buhay nila. Ganun lang yun. Dahil external ang lahat ng nagfu-fuel ng happiness nila. Pag tinanggal ito o nawala ang mga external things that cause your happiness, this will turn into sadness. Aww. Oh no! Aragoy! Maluoy ka. Because again, joy can be achieved internally. Kaya wala sila noon, kaya they feel empty. May kulang! Ayos ba? Okay ba? Na-logican ba natin ang tama ng wasto? Diba? Boto nyo ako, kapitan para sa EDSA! Yan ang nilologican natin, mga kabisyo. Kaya etong programang EDSA, ito po ang programang parang chicharon. Maingay pero may laman. Ay naku mga kabisyo, ang bilis ng oras. Pero bago po tayo magpaalam, batiin lamang po natin. I'd like to do some shouts out, of course, sa isa sa mga kaibigan natin, isa sa mga OGs dito dati sa Love Radio. Walang iba, ang nag-iisang Tommy Tambay! Ayan, welcome to the Philippines, brother. Welcome to Manila Broadcasting Company. Hindi, bumisita lang, ha? At shout out din pala sa mga kaibigan natin dyan. Kung si Tommy Tambay yung kaibigan ko, meron din tayong mga tagapakinig na si Chubby Tambay. Naging chubby na sa kakatamba. Aragoy! Maluoy ka. It is now 35 minutes after 8 o'clock at tayo po'y magpapaalam na. Antabayanan, susunod na ang inyong angkol, the one and only. Kung merong Black Mamba na si Kobe Bryant, ang Love Radio meron ding Black Lion, the Black Panther of Love Radio. Walang iba kundi si
Sigaw mo, Uncle. Ay, nadali mo. The one and only Totoy Bato! Susunod na mo. Ito na ang mga Bisaya. Ready na mo. Mula alas 9 hangtod alas 12. Pwede mo minaw. Ha? Minaw lingaw. Ay, sa yes pala yan. Pero minaw lingaw kaya po kamo sa kay Totoy Bato, Uncle Totoy Bato. So, paalam na. I'm gonna leave you with a song, beautiful one. This one's come from Kenny Loggins. Meet me halfway. Keep it locked in right here on Metro's #1. We are 90.7 Love Radio. Good evening. Love Radio. Metro's #1. Metro's #1. Love Radio.